dito sa aking lupa. Ito ang pinamana sa akin ni Papa. Ito ang aking pinakain ni Sheila. Yara. Wala mo yung dulo, ma? Ayun. Ayun. Wala nila. Di ba maano daw maano mo? Nakapagod. Bako pa rin arat yan sila. Tutupadan. Hindi pa, ayos mo na imay natin. Ayan, ang ano mo. I-vlog mo yan, oh. Dami ang mukha doon mo. Ganda na eh. Ayan, oh. Magabos naman. Ha? Gabos na. Nahulog nga naman ako. Ano na yan, gabos na yan na ano. Pero kami kasarag isa di pamanday naman yan. Ito may na yan. Oh. Ito na pala eh. Ay, dala mo na rin pala. Kalaw kasi hindi mo dala. Kaya sabi ko ako magkukuha. Ayun oh, sulo-sulo. O, dakulaon oh. Sabi nyo. Dakulo? Pag dahil na ka mo makaidi, dahil na yan makukuha. Hili-hili manigdian. Ano? Kung may tao magduman. Ang dami nga bukado. Ang dami nga. Dami nga. Sinarado din duduman eh. Iyo. Dahil na magay ito nagsasakatig di. Ay, ano to? Ha? Baka dahil naman ito nagsasakatig. Di man yan maanggot. Gara sabi kira mo nag-igyan tugang niya. Ang gaya. Wop! Iwanang nahulog yan. Oh, wala lang. Wala lang. Nakuha mo si Sar mo ng ano? Ito dakulaon oh. Patula. Ayun oh, itong ano doon, tulo nilo. Patulaon na yun. Saradit nga na ito. Kinuha pa yan. Yan, sulo-sulo. Dami nito eh. Sabi na bukado ice cream. Dating yung rip na rin niya ka na natin yung ganyan. May mahilong. Ay, nairo, tatlo oh. Magkaaran. Nauna dyan. Sa akala ito ulit. Ay, wow. Ay, laki. Laki. Ringit. Ito pa baga sa nga ito. Dracula. Dahil naman tayo yan ano, pag ano, sakit na magbalik, igdiyo. Ito, dakulaw na bukado. Papayas. Atsara kagarot. Siyam na ako man yung mga atsara. At tapos, gudo yung nag-atsara nga niya ko doon. Ito sa Manila. Uri ko maatsara ka ma, dagdagan mo yan.
Sa mataas na lugar may signal. Ka naman ko. Ha? Sadit pa yan. Akin na nga sara dito no. Ay, akin na nga yan. Akin na nga itong akong buko. Ano? Puro aso sara dito no, sa laylayan. Iyo. Ikaw man kayo dumas sa baba man. Ay, iyo. Sa taas. Lalo na kay ima, darakula yan, tado ang mata. Utak na, pag-asasakan mo rin nagdidit. Darakula yan kay ima, tadurugli ang mata. Dapat diyan ka sa taas. Nakasilaw eh. Igwa pa man, abukado. Ay, kadakol man pala. Ha? Sabi mo, apat ang mata. Apat ang mata? Pero iniina niya yan. Oo. Okay na, ana. Tama na yan. Ilag mo na. Garo nakakaano man. Nakita mo ako. Dapat daw na. Ano man daw. Kaman daw. No, panggap. Kayo ha. Kaman daw. Vlog ka naman. Vlog lang. Aling mo. Huwag pulot ito ng avocado. Kita dadagdagan ta. Uga pa yan duman. Uga na kita pa may saro. Pamanlaganan nga ni si Lula. Lago daga. Tagamot-gamot. Damulat ako mabitbit. Yan ang dakula kay Ima. Talagang maurag kay Ima magpili. Duman sa iba. Wala kita makuha sa iba. Kung magkuha ka dyan, bahala ka dyan. Kaya si itong kaula ng dakula-ula. Kaya si itong ng dakula. Sa imo. Wala maha. Ako to, sulo-sulo. Nakaili na sa auntie. Nakaili na sa auntie na. Dakula ang pagkaparehas gabo. Duman sa pinakaitaas. Ito, Francia, itong duwa duman, magkataid. Ay, kita yung pala dito. Yan. Basta ulan nagkikintab na. Orag yan la. Abo mo ba siya? Ay, para kuha yan talaga. Inuulan nito siya din. Oy, nagluluwas ng ugat. Grabe pagkabigat. Alam ka mo, may hinog ha. Tisararo kitang hinog ha. Ito lang na. Iko na pati na ako muna ipangan. Kung may hinog, tisararo. Apat kitang mabanga. At ano hanap kitang sarong hinog kasi nila. Bayaan ka na dyan si Francia. Ikaw magdaraula kang tukon. Tama na yan, mama. Dumalag ka sa balyo. Yan na, tama na. Ay, gwapa nga. Yan saro. Ula, yan ang saro. Oh. Yan. Yan. Yan, dito saro. May saro irinutan. Dito ka kumusong tao ka pa duman. Puta na, yaw dyan si ano ko na. Pamunas ko sa ay uli. Ngayon, sugod ko na yung bala. Anong digdi? Ininom iyo. Ano, inisay mo sa kuya. Inisay mo na kayo. Magian man yan. Oh, dili, isa kuya yan. Magabaton. Dapat duwa. Pag yan lang. Ang salak ang batbit mo. Ano kaya no? Alay ko, natalugtugan mo. Bulag mo sila, te. Kagaya kay ano yun? Kay Jerry. Ayan. Mga ano. Talaga naman. Dahil mo man abuta. Igiri ko, masakat. Igiri ko, natasakat yan. Kaya lang, at mabargala, may daratang bakula. Lago, sa ulo. Ipapungot eh. Talaga ano sila. Dugo. Masulugsugan. Baka may natira pa dyan. Wala na. Kung masakit na dito, masakit ko. Ay, sa baba na naman. Ma, akin na kayong bag mo, ma. Ma, akin na yung bag mo. Bola ko. Hindi ko ito babalikan. Ano ka? Babayaan na to. Mayong masakatan.
Kaya Uto. Ito, avocado ba to? Masak yung ano, bunga. Ah, di ba meron pa doon avocado sa may ano, kaya Jericho? Sa likod nila, doon kumuha si Tuni eh. Kaso walang mataas yun. Ano, water break? Ang init. Hindi nga ang mga dalaga. Ang lalaki ng avocado. Yan, anak, ganan. Ay, singata, yan. Ano, sarap. Uya, yan, sabi gala, ganan mo. Iwa, kinuha ko ang yung sera. Oo, sira ro. Ay, nandun yung ano ko, oh, mga avocado ko. Door. Au. Ano tawag mo pa kanina natin, di ba yung kumbaliyan? Ano tawag mo pa kanina sa grupo mo? Ang sarap. Nalagan ka ma. Ito kasi nalaga ng bagasan. Kamang laog o. May sasakyan naman. Uring pala ni. Ay, narumit na si Taro. Ay, ni ako. Pala niyo. Aparalain mo kaya uyan nakagino. Dahil hinog nila na. Nga daw. Hinog na. Dahil, napurot ko yan. Muna ko dahil pahinog. Nilag ko dyan. Ano sa inyo ulo? Salo ko na. Kuha ko lang masara. Yung taka mo. Iba sa inyo. Turugan pati ko kay nanay kasi. Saan dadaan dito? Okay. Yan pa kayo nag-agi. Ba't pabagsak? Piras na lagi. Kanya kan jiri ko ka. Pabagsak eh. Banging yan eh. Ikaw bali di ka pinaagi. Tingnan nga natin. Ang bigat niya eh. Magabaton man gano'n. Ay hindi magabaton. Wala ka mga katungkod. Hindi nga naman. Hindi nga matungkod ako. Wala cellphone mo ah. Uy! Umilag nga eh. Umilag, baliw hindi umano, umilag. Si mama kaya. Kinakausap mo kasi. Baka naman na ano sa ano kulay ang damit mo. Hindi, sila nakapula.
Lumasap bukan. Bako pa ni, bako niya bukan. Ano si Jericho? Dumama mo kong busis. Ano ko, mama? Lasay ka! Go! Go! Baka malayo na. Kaya hindi naririnig. Ucha baga o! Yung nga na sinasabi ko sa mga taraid. Si Jericho hinanap. Naghahanap Kaya si Uncle, diri pedaan sabi ni Uncle. Diretso daan, baka rin din avocado pa din. Abutan ako ka namin. Diretso hanggang maligaw. Doon pati Candy. Di naririnig. Di sumasagot. Ito layo, meron ditong tungkod, magaan lang to. Ito. Ay, magagaya ng kahoy ni Ima. Magagaya ng kahoy palibasa, nasa tago. Ha, dahil makuha, nasa tago. Dahil makuha si ano mo kahoy. Oo, magagaya sa kahoy na. Oo. Kadakong mo palang kahoy ma. Mailada mo rin mata, kasi pagkakawin ko. May langka pa o. Basa pa dito, mulang pa dito. Ayun o. Sabi na, kala namin pining. Yun na, mas malala pa din ang bukid ng ama ko. Pag mo talaga bukad na naman po. Ay, iyo ko na. Oh, ini sa avocado. Ang baba ng bunga. Ay, oh, dakol. Oh, oh. May dito pa lang. Ay, ano? Oh, ayun ang kita. Hindi na pa lang kami dito. Tamatin na kami ng kay apple. Gulay ang bunga araw. Ay, wala. Ayan o, bakula o. Baro, o, dakol, dakol. Dakol pa yan. O, kung pag iraya, peraya, tiba barangaon ta o. Pero duwa. Tulo. Ay, baka may rata. Ay, nasi Iko. Wow, sa Timila. Back-out na sa Timila. Hindi ko nagdala.
Ay na. Ay na si avocado. Ito. Ay uto, nasa ano, halangkaw. Wala pa ng pulutan, dahil man pala makakakuko ah. Siguro yan star apple na yan. Dakulang bunga na yan dati. Kutaan nilang kuon, naghigda na. Nata na buhay pa oh. Dapat pala maribaya na ano, makatanom na ulit. Saan nga po man yan, Cyril? Halangkaw no. Ayun si mama mo. Namumulot yata eh. Yan yung mga napupulot. Hamutun silang ka, no, nahulog lang. Dakula. Ano yun? Dakula oh. Tsaka ito po. Ugat ka dito yung ano, duwa pa oh. Yung tulo, ano, tukdol. Pag tulo mo na mahulog, pangit lang ah. Ano ba ang magmagayan? Ano, tulo ko. Ma, Pat, ha? Oo nga, pag ganyan-ganyan ko nga. ito yung boto. Ayun, magkatanim ka. Dito may isa. Ano, wala na? Ayaw ka rin dyan sa ano, no? Anga rin. Dito na. Hindi na kinuha. Hirap kasing kunin. Maganda pa naman. Igalaw-galaw mo siguro. Hindi na kung maaano. Ano? Dadaanan namin ito eh. Nag-iigit kami na yun. Sa baba na yun. Depan. Ano to, lupa mo? Oo. Ano rin. Yuyog-yogon may nakuta. Yuyog-yogon. Ha? Pero babasura, no? Pero babasura. Parang ano lang, saglit-saglit, lakaw-lakaw. Ikuha ko sitong bunga duman na ano. Taro. Yan duman yan. Kaya mo na sa patubuong Itanom. talugod. Patubuong talugod. Oo. Bago lang pati. No? Kapal ng laman.
noon. Dito na laro. Hindi na gusto maglagtan niya. Oo nga, may hawakan na yun eh. Para mabibitbitin yun, nakakalal ka rin oh. Hindi, wag na yan. Wag na yung sako, yun na nga oh, yung bag. Ay, ang dami kukunin eh. Kay mamaya na nga isalin. O, bahala kayo. Ano? Oh, iyan na. Hindi ba pwedeng akyatin? Halian ang hinog, halian ang hinog dyan. May hinog yan. Lanog lang yan la, tapula ang hinog. Ano ba yung pagkaro dyan eh? Ihi na dyan. Ihi na nga ni ako. Dagod pala, naguto. Sabi nga ni, makuha siyang paraguno baga daan. Sisay, Hindi ako. para guno kang. Bukado. Oh, sabi na. Dahil na makialam, nadangog ko na. Iya. Siya, maguno. Dahil dapat para ko anon ta. Lumbod pa. Yung kararata na? Oh, itong dakula niya naman na garubuti. Siguro. Dito man inobo. Bayan. Si sa iya nga ni yan. Iyo, si sa iya yan. Oh, may nagkuana. Sa iya yan, luto. Ito naman pabilog. Iba-iba yung shape na to. Sunod. Kasunod. Nagagayang dalot nindo sa... Ma, tuma! Ibiner baga, ano man baga to? Barakilid baga, yan malinig sa iya, yan malinig nila. Oh. Ngayon nga ni. Di-spray ba ka pero ni ano? Pero may buhay baga itong hain. Dahil na maaraman kung hain dyan ang lutin niya. Kami tingnan dito. Meron na. Yan katubangan Signal. ni isang ano. Baga sa matas nga. Ni ano, dilya, yan dalo. Pero isa lang ng gulo. Bagay kaya, para masabi mo yun sa inyo mga video. Oh, sa diluhan di kanina. Ano daw ang pinakadulo nito? Dulo nito may tubig na. Uy. Ay no, ang laki oh. Oh. Hmm. Ang laki nga oh. Ano laki dito eh? Natagawa gusto kang mag-anon. Yan. Pag may laman na. Sabi ko kasi. Nagdadaya-daya pala kayo pag may laman na. Yan sinasabi ko. Sabi ni Nani Kelly, yan sinasabi sa hula. Yunay. Tama ang manghuhula. Oh, ano to? May nahulog. Sino man kinini? Sabi kong ano, sinayang ng sino? Alin? Ay, sorry. I didn't know. Oh. I'm sorry, Mommy. I forget, but I didn't know. Mommy. Ang ganda oh. Magsinig ka naman kasi nung ng pera. Magsinig ka. Ito nga sa kaulukot ko na. Sumama mo ako ba? Mga bata sa bukid. Ayun.
Sarap bumabad eh. Sabay lublob, no? Sabay lublog. Sarap. Sabay din. Jen Berog. Sarap. Sarap. Eh, dito nyo, te. Oo. May sound. Nagkamali nga ako. Dapat pala ganito pala ang hawak. Diba ka? Kalabaw. Mama, malangin lang ba ano? Ano lang? Kaya di wag tubig. Buti pa yung baka nakaloblog. Sarap, buhay. Ulit-ulit yan. Wala ko si Jericho. It's a prank. It's a prank. Pagod. Doon ka ang bulto. Ay, ano, jacket na lang. Yaw po, isabi ako naman sa mo. Kinaw nga, di po ni Andres na yun. Sa pulo pa lang naghihino. Ay, sa'yo, Noy. Ano pa rin sa'yo, Noy? Ay, siko eh. Kinukuha nga yung lagyan. Ito oh, plastic oh. Jericho. Malagyan daw. Ah! Ano? Anyway. Wait lang, wait lang.